Tara na at matuto kasama si Ma'am Lalaine. Kumusta kayo mga bata? Handa na ba kayo sa pag-aaralan natin ngayon? Ang unang asignaturang ating pag-aaralan ay ang GMRC. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, tara at magsimula na tayo. Ang layunin sa mga pag-aaralan natin ngayon ay nasasabi ang mga wastong paraan sa pagkikipagkaibigan. Masaya kung sama-sama ang magkakaibigan, lalo na kung may awitan at may tawanan. Kaibigan ng buhay kung nagmamahalan. Masaya kung sama-sama at may bigayan. Masaya kung sama-sama ang magkakaibigan, lalo na kung may awitan at may tawanan. Kaibigan ng buhay kung nagmamahalan. Masaya kung sama-sama at may bigayan. Kaibigan ng buhay kung nagmamahalan. Masaya kung sama-sama at may bigayan. Nagustuhan niyo ba mga bata ang awitin? Magaling! Ngayon, may itatanong ako at inyong sasagutin. Tungkol saan ang awit? Tama! Ang awit ay tungkol sa pagiging masaya kapag sama-sama. Ano ang nararamdaman ng mga umaawit? Tama, sila ay masaya. Bakit kaya sila masaya? Tama, sila ay masaya dahil sila ay sama-sama. Mayroon ka bang kaibigan? Magaling! Kung meron kang mga kaibigan, maaari mo bang sabihin ang kanilang mga pangalan? Magaling! Ngayon, masaya ba kayo kapag kayo ay magkakasama? At bakit kayo masaya kapag magkakasama? Magaling! Ngayon naman, ang huling tanong ni Ma'am ay, ano ang iyong ginagawa upang magkaroon ng bagong kaibigan? Pero bago niyo sagutin ang tanong na ipinakita ko kanina, alamin muna natin ang mga salita na kailangan niyong maunawaan. Narito ang kaibigan. Ang kaibigan, ito yung tao na tumutulong, tumatangkilik o nakikiisa sa damdamin ng isang tao. Ang pakikipagkaibigan naman ay pakikipag-ugnayan sa kapwa bilang isang kaibigan. Ang kahulugan ng itinuturing ay isinasaalang-alang. Ang nagnanais ay nangangarap. Narito ang ilan sa mga dapat gawin upang tayo ay magkaroon ng kaibigan. Basahin nga natin ang una. Ang nakasulat sa letrang A ay makikipaglaro ng maayos. Ganyan ba kayo sa mga kaklase nyo? Magaling! Sa letrang B naman ay magbahagi ng mga kagabitan. Nagbabahagi ba kayo ng kagabitan? Magaling! Kung may sobra kayong kagamitan na pwede nyong ipahiram, pwede nyo itong ipahiram sa kaklase. Pero dapat
Kapag may hiniram ang kaklase, marunong rin silang bumalik ng kanilang hiniram. Dito naman sa letrang C, tutulungan ang kaklase. Ganyan ba tayo sa paaralan? Magaling. Kapag may nakikita tayong kaklase na nahihirapan, kung kaya nating tumulong, tumulong tayo. Ano po? Magaling. Dito naman sa letrang D, pipila ng maayos upang hindi makasakit ng ibang tao. Kapag sinabi ng teacher na pumila tayo, pumila tayo. Kaya tayo pumipila para maiwasan ang sakitan o kaya aksidente. Sa letrang E naman ay gumamit ng magalang na mga salita. Gumagamit ba kayo ng magagalang na salita? Magaling. Ito ang ilan sa mga dapat gawin upang tayo ay magkaroon ng kaibigan. Ganito rin ba kayo para kayo ay magkaroon ng kaibigan? Magaling. Narito naman ang mga hindi dapat gawin para hindi tayo magkaroon ng kaibigan. Sa letrang A, makikipag-away sa kapwa. Huwag tayo makikipag-away sa kapwa. Naintindihan? Magaling. Sa letrang B, hindi magbabahagi ng sariling gamit. Kung alam natin na may sobra tayong gamit na pwede nating ipahiram, pwede tayo magpahiram or magbahagi ng gamit. Ano po? Para magkaroon tayo ng kaibigan. Sa letrang C naman, gagamit ng masasakit na salita. Huwag wag itong gagawin. Dahil ang masasakit na salita, minsan, mas nakakaapekto sa isang tao. Sa letrang D naman, mananakit ng kapwa. Huwag niyo itong gagawin. Sa letrang E, hindi tutulungan ang kapwa. Kapag may nakikita tayong kaklase natin nahihirapan, halimbawa, nadapa sa paaralan, nakita mo ang iyong kaklase, ano ang gagawin mo? Tama, tutulungan mo. Kapag tumulong tayo sa kapwa natin, babalik din yan sa atin, lalo na kapag tayo naman ang nadapa o kaya nahihirapan. Dito tayo sa larong ting at eng. Sasabihin nyo ang ting kung ang larawan ay nagpapakita ng wastong paraan sa pagkikipagkaibigan. Sasabihin nyo naman ang eng kung ang larawan ay hindi nagpapakita ng wastong paraan sa pagkikipagkaibigan. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, narito na ang unang larawan. Tutulong sa nadapang kaklase. Ting o eng. Tama. Ting. Dapat tayo ay tumutulong sa ating kapwa. Magaling. Ito kaya, ting o eng. Tinatawanan ang kaklaseng nahulog sa silya. Tama, ito ay eng. Huwag tayong magbuli ng kaklase, lalo na kung may nangyari itong hindi maganda sa kanya. Kasi baka bumalik ito sa atin, tayo naman ang pagtawanan. Gusto mo ba yon? Siyempre hindi. Ting o eng. Magbabahagi ng pagkain sa kaklase. Tama. Ting. Ugaliin nating magbahagi ng pagkain kung may sobra naman sa ating baon.
Pero kung wala, okay lang yun. Pwede tayong magsabi sa ating kaklase na wala akong ibang pagkain na dala, ito lang. Pwedeng sa susunod na lang natin siya bigyan o kaya sa mga susunod na araw. Ting o eng, tinutulak ang kaklase sa palaruan. Tama, ito ay eng, hindi dapat natin ginagawa yon. Ting o eng, hinihintay ang kaklase habang nakapila sa kantina. Tama, ito ay ting. May iba't ibang paraan upang magkaroon tayo ng tunay na kaibigan. Ang ilan sa mga ito ay ang pagbati sa bagong lipat na kaklase o kapitbahay, pagtulong sa oras ng pangangailangan ng ayon sa kakayahan, pakikipag-usap ng mahinahon, pakikipag-usap ng may paggalang, pagpapahiram sa kaklaseng walang lapis. Ito ay ilan lamang sa mga wastong paraan upang magkaroon ng kaibigan. Ikaw, mayroon ka bang mga ginawa o ginagawa upang magkaroon ng tunay na kaibigan? Ang paggawa ng wastong paraan sa pakikipagkaibigan ay mahalaga sa mabuting pakikipagkapwa. Para sa iyong pagtataya, kumuha ng lapis at sagutang papel. Isulat ang 1 hanggang 5 numero. Iguguhit mo ang puso sa iyong sagutang papel kung ang sasabihin kong pangungusap ay nagsasabi ng wastong paraan ng pakikipagkaibigan. At tala naman kung hindi. Naintindihan po? Sige, magsimula na tayo. Para sa unang bilang, ang pagbibigay ng bahagi ng iyong pagkain sa iyong kaklase na walang baon ay paraan ng pakikipagkaibigan. Iguhit ang puso o tala. Pangalawang bilang, ang pagsigaw at pagdabog sa kaklase ay paraan ng pakikipagkaibigan. Pangatlong bilang, ang paghihintay sa kaklase upang makasabay sa pagpasok sa paaralan ay paraan ng pakikipagkaibigan. Pang-apat na bilang, ang pagsasauli ng hiniram na gamit ay paraan ng pakikipagkaibigan. At ang pang-5 bilang, ang pagkuha ng gamit ng iyong kaklase nang walang paalam ay paraan ng pakikipagkaibigan. Sana ay nadagdagan ang iyong kaalaman. Salamat sa pakikinig at panonood. Paalam at ingat!